Hello sa lahat! Meron tayo rito, Acer Swift SF3 14-54 series. Ang model number nito, N17W7. Ang issue nito o ang problema nito, deads o hindi nagpa-power on. Ang history nito, sabi sa atin, nabasa, then nagamit pa ito after nang mabasa hanggang sa hindi na nag-power on. Then na-stuck na ito ng matagal. So ito ngayon yung gagawin natin. Tara at simulan na natin. Ang unang ginawa ko, tiyanek ko ang adapter o ang power supply. Makikita na normal ang voltage. Ang next, kinabit ko ang power supply. Then makikita na umiilaw yung charging indicator. Ang next, sinubukan ko itong i-power on. Then makikita nyo na hindi ito nagpa-power on. Then tips lang, kapag may repair tayo na no power, lalo liquid damage, at ang power on switch ay nasa keyboard, subukan muna natin ito i-power on sa mismong mainboard para malaman kung may diferensya ang keyboard o wala. Karamihan kasi sa mga no power issue, lalo kapag liquid damage, keyboard ang nasisira. Ang next, binaklas ko para maibaba ko ang board at ma-check. I-skip ko na yung ibang part para mabilis itong video natin. Ang next na ginawa ko, nag-voltage check ako sa mainboard. Present lahat ng voltage. Simula 19 volts hanggang 1.2 volts. Then sa power switch lane, present din ang 3.3 volts. Ang next, sinort ko ang pin 1 to ground para ma-power on. So, negative itong nagpa-power on. Kapag ganyan na hindi nagpa-power on, pero present ang 3.3 volts sa power switch lane, ibig sabihin, may problema ito sa ibang components. Maaring short or open. So, hahanapin natin ngayon kung saan ang problema. Ang unang ginawa ko, nag-physical check muna ako. Nakita ko na marami na itong amag-amag o corrosion. Halata na matagal na itong na-stuck. Then napansin ko din na merong putok na capacitor. Ang next na ginawa ko, chinek ko kung shorted yung capacitor. So makikita na hindi ito shorted. Malamang ang posibleng nangyari dito, nung time na nabasa ito, at nagkaroon ng short sa part na to, hindi bumigay ang capacitor, kaya ang bumigay o ang nasira, yung pads, dahilan para ma-disconnect. Ang next na ginawa ko, tinanggal ko ang capacitor, then nilinis ko yung pads. So safe ito na tanggalin dahil meron pa naman itong isang capacitor. Then nilinis ko na din yung ibang may mga corrosion. So ito na yung tinanggal natin na capacitor at yung nilinis natin na nasunog. After ko malinisan, sinubukan ko ulit itong i-power on. Makikita na hindi pa rin ito nagpa-power on. So pag ganito, meron pa rin itong ibang problema. Then ang next na gagawin, hahanapin kung ano pa yung problema. Nakakita ko ng shorted sa area na to. Then hinanap ko kung saan nagmumula yung shorted na iyon. Then ito yung nakita kong problema sa area na ito. Kung mapapansin, may crack yung capacitor. Then yung tinester ko yan, shorted yan. Dito sa part na ito, meron akong importanteng idadagdag. Usually, ang ginagawa natin, kapag ang capacitor shorted at connected sa ground, kapag tinanggal natin, nag-o-okay na. Pero dito sa kaso ng ginagawa natin, based sa experience, kailangan itong i-replace. Nung time na tinanggal ko yung shorted na capacitor na yan, nag-power on yung motherboard. Then yung i-shutdown ko, then itinesting ko kinabukasan, hindi na ito nagpa-power on. So na-recheck ko uli yung board, wala naman akong ibang nakitang problema, naisip ko nalagyan ito ng capacitor. So yung nilagyan ko siya ng capacitor na good na ito. Then 3 weeks na wala pa tayong back job.
So, ito yung tinanggal natin na shorted na capacitor. Then, ang ginawa kong replace dyan, since wala tayong schematic at hindi ko alam yung value nyan, kinuha ko yung isang capacitor dito sa taas. At inilipat ko sa tinanggal natin na shorted na capacitor. Dalawa naman ang capacitor na to, kaya safe itong bawasan ng isa. So, ngayon, i-testing na. So, nag-power on na. Okay na yan pag ganyan. Bali, ang gagawin na ngayon, ibubuo na ito. May diferensya na yung SSD niya. Kaya ang ginawa ko, ginamitan ko muna ng ibang SSD na may OS para ma-test ito sa boot. So hanggang dito na lang muna. Sana nakatulong tong video natin at may natutunan tayo kahit na konti. Lalong lalo na sa mga bagong tulad natin. At ayan, hello na sa mga tropa, sa mga master, sa mga nag-upload ng mga totoong impormasyon, sa mga sumusuporta at mga nagtitiwalang magpagawa sa atin. Ayun. Thank you sa inyong lahat. At yun, okay na to. Okay. Okay.